Masa man na? Nag-video man ko, bahala mo diha. Agi fist. Ano mo? Serving diri oh. Kasi sayang ko sa niyo. Buat ito rin video press. Madayaw, Mindanao. This is Glenn Magaliano. I am a photographer. And I am also in public service. This is Vlog ni Glenn. Kano sa last ninyo visit diri nga lugar? Second year ko, second year high school. Unsa ni nga lugar? Introduce ni nga lugar just. Muna siyang kulong San Andres, tinatawag ka mo na walang hanggan. Kung sa unahan ay punuan sa mangga. Kaya may bato. Sa walang hanggan. Kaya may batong walang hanggan nga sa frontline. Say it. Ada ki. Wala hanggan dito. Mao di siya pag-discover ani mao po sa vida ato sa ABS-CBN. Starring ni Julia Montes, Coco Martin. Kisa man ka-discover ani nga lugar? Pina na po niya mo to. Kaya may mga taong natin scene sa walang hanggang na manggahan tapos dito nakakita sila ang mga bida. Napod na diri. Muna naglayang tawag sa walang hanggan. And then, ang ubos ito makita mo ang bando, guwaan nga Muna ni? Wala na siya. Asa mang mangga? Asal mangga? Nanagana ang kuan oy, nanagana ang puno. Muna ni Jazz? Dito dapit. So overview siya. Huwag gina-check overview. Diri man to dyan, ang walang hanggan sa una ang puno. Huwag atang puno nawala na ang puno. Di na tungagan jud siya. Asa mangga to? Nawala ang mangga na puno. Ano ito? Saging. Oh, iba. See? That one. Ay kanimo ning subdivision. Ha? Kato man ning subdivision, di ba? Kuya, picture mo kinyo. See? Unya na. Di ba mo ni siya? So overview day siya. Overview siya. Ang sabi nga subdivision? Mandog subdivision. Ay katong niagit dito man tong pana, di ba? Ang Lapanday. Kung tigato, Tigato diyan, tigato. nya pana dire. Ano? Highway. Gani. Mao man ang balay nga pula di ba, Jazz? Kana magian nato. Oy, picture di ka picture ito. Piyag lang na. Gusto ko kamu ako ang. Dai 48 na. Nakauyan man dyan. Ano gantong kinamay mga kahoy kanina.
Yes, daw siya. Ikaw tikuan. Kulang. Anong mo na o ba man nato ano tayo kasi badagana mo ba senior citizen tayo. Nag-video ko tayo. Kamusta man tayo? Kaya na may dad tayo. Kaya ko din ngayon ang laptop. Pero mag-break ka tayo. Ayaw tayo. Ayaw or? Ano kaya? Ikaw siya basta. So, I'm going to over to JB. No, it's over to JB. Dito ko nito. Salong kaya. At least makagawas-gawas na ka tay. Compound. What? Pila edad, ani? Edad mo? Sa sinta na to. Pila edad? Hoy, ikaw mag-ID. Dili naman kailangan dad-unin mo siya dito. Ay, wala lagi. Oo. Oh, naman mag-uwa. Ha? Child. A few moments later. Asa naman ka? Hindi daw. Bakit nagkakayas ka naman? Pamilya ka na? Pwede ba mag-shirt up lang ka? Yes, I'm done. Yeah. Ano ba dali? Bidli ko. Ano? Ayan, ito na. Ano daw? Ah, si Diri ni sa lusod. Okay. Deka.